dito, lala. Meron ko naman. Adi, lebe ako ng cover. Bawal mag-smile ako. Diba yung side effect? Okay. Sorry, anak ko. Andel. Sige. Hindi ko na siguro.
laro niya. Next, kami sunod niyo. Kami sunod niyo. Kami next sa inyo. Set tayo mo. Hanap tayo kasi. Tayo po. Ay, ako po. Sinabihan ko tayo. Tapos baka maglalaro pa nga siya.